610.15. Bakor. Go. Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. Yeah. Ewan. The mouse ran down. Hickory dickory dock. Yan po ang ating mga ibon, mga kalapatid. 610.15 po tayo ha. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two. Kayo mga rin, no? Away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Ay, naku, mga kalabog, mga karinya ka rin tao. The dog barked at the clock. The clock struck three. Ayan po ang ating mga ibon. Hickory dickory dock, tick tock. 610.15 po tayo. Hickory dickory Good dock. luck po mga kalapatid. Yo, once again mga idol, no? Siyempre mga idol, no? Basketing tonight mga idol. Yun na nga, no? Magkakarga tayo rin mga idol, no? FTPC, combine ng MPC na mega shoutout, no? At yun na nga, nakalagay doon sa mga idol is Bacoor, Cavite mga idol. At yung mga idol, no? Sobrang layo talaga ng mga idol, no? Buti pa ibon natin mga idol makakarating ng Bacoor, Cavite mga idol. At yun, sana lang talaga, no? Kung baka kasi yung unang schedule, parang nabago yung schedule mga idol kasi Maway nakalagay doon. So ngayon nakalagay naman sa FTPC is Bacoor, Cavite. Medyo malayo talaga mga idol, no? At sana lang talaga, no? Makayanan bukas ang ibon natin, no? At yung andito ngayon sa magandang place mga idol, no? Hindi naman mga idol, no? Andito ako sa lugar mga idol ng dike mga idol, no? Nagmumuni-muni ako dito mga idol na sana lang talaga, no? Bukas, no? Makayanan ng warrior natin mga idol. At yun nga, no? Nagdadasal-dasal ako dito mga idol, nagmumuni-muni. At yun nga mga idol, no? Sa maya na mga idol, no? Mag-aarga tayo mga idol. So time check tayo mga idol, no? 4:53 mga idol, no? Ang oras na ito hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Sir Ronald Gonzales. At yun nga, mega shoutout, no? Yung mga ibon natin mga idol, no? Alagang Kalapatids. At yun nga, no? At sana lang talaga, no? Makayanan ng 2 months old natin yung mga natin yung Bacoor, Cavite na yun. At sana lang talaga, no? Makatawid sila ng dagat, no? At syempre mga idol, let's go na habang magaga pa. Kumusta mga kukuy? Gabi mga idol, at yun na nga mga idol, nandito na tayo sa Broadway mga idol, no? Sa FTPC mga idol, combine ng MPC mga idol. At yun na nga mga idol, no? Magsasakay tayo ngayon mga idol, no? Sana ngayon sa Bacoor, Cavite mga idol. So palayo mga idol yung mga warrior natin mga idol, no? At sana lang talaga, no? Makayanan nila yung mga idol, tawid dagat mga idol. At yun na nga, sobrang sibong sa atin mga idol, no? Talagang 2 months old mga idol. Yun na nga, abang-abang tayo mga idol, no? Abang-abang, at samahan niyo ako mag-abang mga idol kung kaya niya ba gumawa ng record mga idol, no? Tacloban to Angeles, Pampanga mga idol, no? Sa 2 months old mga idol. So bago siguro bago Tacloban mga idol, no? Siguro mga 3 months old na siya mga idol. At yun mga idol, no? So sakay lang tayo ngayon mga idol, no? Kasakay lang tayo, di muna tayo magpuling mga idol. Mega shoutout sa lahat ng mga Kalapatids dito, no? So yun, tulad ng dati mga idol, na pabugso-bugso yung mga mga idol, mga nag-load mga idol.
Pabugso-bugso yung mga nagulod dahil sa may ulan mga idol, no? May bagyo mga idol. At bukas no, hindi natin alam kung anong uwian na ito ng mga ibon natin, no. At sana lang no, di magbaging uwi nila, no. At sana bukas maganda yung panahon, no, kasi dahil sa medyo di maganda talaga yung panahon ngayon sa uwian ng ibon natin bukas, no. Ayun na nga, no. Ayan, mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids, no. Kalapatids, MPC. Ayan, mega shoutout, FTPC, mega shoutout, no. At sa lahat ng mga subscriber natin dyan, mega shoutout mga idol, no. So bukas yung shoutout natin mga idol, no, sa pagkabang ko mga idol. At yun na nga, no. So sakay lang tayo nito mga idol, no. Magkasakay lang tayo. Vlog pala eh. Na-first na 7,000. Ano mga idol, no. So dito na mga idol yung season natin mga idol, no. Batang-bata mga idol, may regla. Virgin na virgin. Mukhang naglulugon mga idol. Oh, yan. Okay na. 3347. Okay. Okay. Ay, pa ko na. Sinahuli ka? Turag ako. Sige mo. Taranan mo ako. Taranan mo ka? Sabi pa mo. Buta ka malaro. Buta ka na to. May bayad ka sa akin. Ngabi mo. Ano lang bukas umuwi, no? Umuwi yan. Buti pa yung mga ibon natin mga idol, no? Makakarating na nakabiti mga idol. Tayo di pa. Nagkapampaga lang tayo. Napumuhay kami. Street. Street. Kain na yun. Video. Ikot niya? Oo. Mga pa-video. Oo, pala talaga. Bibigyan ng ride. Malay na para sa mga sibong. Sino mga idol na sa finally mga idol, tapos na tayo magtalpak mga idol, no? At yun, bukas mga idol, nakabangan tayo sa mga warrior natin mga idol, sa mga sibong natin mga idol, no? At yun, sana samahan nyo akong maghintay mga idol. At yun, hindi muna tayo lalaban sa pooling mga idol. Isilipin natin yung speed ng ibon natin bukas kung maganda ba uwian bukas dahil sa medyo masama ngayong panahon, no? At yun, hanggang dito lang ito mga idol. See you tomorrow. 2,000 years later. Kumusta mga kukoy? Yo, what's up mga idol, no? At isang mapagpalang araw mga idol, no? So magandang araw mga idol, na yun, napakaganda ng panahon mga idol, no? So yun na, kagabi, ulan yung kagabi mga idol, no? At yun, buti nga bumawi mga idol, no? At yun, release na nga mga idol, no? MPC, FTPC, no? Release na, no? Ng 610. Ewan ko, 16 yata mga idol, no? Release sa Cavite mga idol, no? Bacoor Cavite mga idol. At yun na nga, no? May speed na 718 yung yung speed ng ibon dito, no, magaling sa Bacoor Cavite, 718 papunta rito, mag-speed siya ng 1.4 mga idol natin. Medyo mabilis talaga mga idol, no, pero yung ibon natin din makakasabay mga idol. At yun nga, abang-abang tayo mga idol, no. Na siguro sa mga 720, 730 darating ibon natin mga idol galing sa Bacoor Cavite mga idol, no. At sobrang layo talaga ng mga idol, no. At yun, maganda-ganda yung panahon, kaya malamang makakawis sa ibon natin mga idol. At titingnan natin mga idol, sana lang talaga sa tatlo natin mga idol, no, mayroong makawi mga idol, no. At yun, abang-abang tayo, no. At yun, syempre, bago lahat mga idol, mega shoutout tayo mga idol, no. At yun, medyo maganda-ganda yung panahon mga idol, medyo mainit dito mga idol. At yun na mega shoutout, no, Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Ronald Gonzales, to mega shoutout. Yun ang mega shoutout. At kay Jace Pina, yun, mega shoutout, no idol, no. Yun, salamat sa magbabalik idol, no. At ano to, Joey Val Victorio, yan, mega shoutout, no. At Albert David, yan, mega shoutout idol. Maraming salamat sa walang sawang pag-support sa munting channel natin mga idol, no. At Mark Tonga, yon. At idol, tama na pagbanggit ko idol, no. Mark Tonga, no, mega shoutout, no. Mark Tonga ang hilo, mega shoutout. At kay Billy Baina, yun, parang nano ko tong Billy Baina na to, parang ano to, parang idol to sana, idol na puncher to, Billy Baina, parang narinig ko to, mega shoutout sa idol, no. At kay Jonard Aleta, yun, mega shoutout, no. At kay Jason Lino, mega shoutout. At Rosaldo Asuncion from Ilocos Norte, yun, may viewers tayo mga idol, no.
from Ilocos Norte mga idol no. Mega shoutout idol. Maraming salamat idol no. Sana patuloy sa pag-support mga idol no. At kay Mark Sampaga, yun mega shoutout idol. Brad Cosa Tropa, mega shoutout sa no. At kay sino ba to? Ma-beauty ako, yun, Kelodin. Maraming salamat Kelodin na. Maraming salamat sa walang sawang pag-support sa munting channel natin no. Lagi ka nandyan Kelodin no. Maraming salamat no. At kay Red Check Love TV, yun, mega shoutout no. At Triple J Love no, from Apalito. Apalit ba, tama ba? Yun ang mega shoutout na from Triple J Love. Yun, mega shoutout na. At Lorenzo Yurag Vlog Love TV, yun, mega shoutout idol. At kay sino to? M-card ba to? M-card Boyet Duran Love. Yun. Ewan ko idol, tama ba pag ano ka mga idol? Tama ba pag sulat ko mga idol no? Yun no, mega shoutout Boyet Duran Love. Mega shoutout. At kay Pablito Marsan, yun, mega shoutout no. At to, ano to? Saan to? Nueva Ecija ba to? Mega shoutout no. At kay Danica Valencia, mega shoutout. At kay Jeff Mark Lozana. Ito ay Mr. V ng La Union mga idol no. Mr. Bastin ng La Union yun, mega shoutout no. At idol, abangan niyo mga idol no. Kasi may tayo, i-vlog natin si Bastin ng La Union mga idol, yung ibon niya na back to back mga idol no. At yun, hakot mga idol, hakot trophy, hakot pa premyo. Yung mga idol, papunta tayo ng Ago La Union mga idol no. So abang tayo mga idol. Nag-set lang tayo ng oras mga idol no, kasi medyo busy mga idol. Araw pala mga idol, nag-set tayo ng araw mga idol no. Yun na kay Brian Sabala, mega shoutout no. At yun na yun sa mga gusto pa mo po shoutout mga idol na, at comment down below mga idol, comment down below lang. Tapos syempre mga idol na sa next video mga idol na gagawa natin ng shoutout yan mga idol na. At yun, maraming salamat sa walang sawang pag-support sa munting channel natin mga idol na. At yun nga mga idol na, please naman mga idol na pa-subscribe naman mga idol na, pa-subscribe naman sa channel ko no. Yun, please pa-subscribe no. At yun, Aliana Love mga idol na, pa-subscribe din mga idol na yun, Aliana Love. At siyempre mga idol na, kung hindi nyo sawa na kayo sa pagmumukha natin to mga idol na, puro ibon na lang tayo mga idol na. Meron naman tayong funny videos mga idol, pasok lang kayo dyan mga idol na. So meron tayong Barry Dongs vlog mga idol, at marami akong funny video dyan mga idol. At sana mga idol na masuportahan nyo rin yung funny video natin mga idol na, yung sa isang vlog natin mga idol na. Yan, maraming salamat sa inyo no. At siyempre Jojo Boko Vendors no, please naman po na pa-support no. Yan si Kosan Jojo yan mga idol, yan si Kosan Jojo yan mga idol na, yung vlog nila mga idol no. Sino nga sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please pa-subscribe na sa channel natin, sa munting channel natin no. At yun, pahit na rin yung notification bell para naman mga idol na sunod na video maging updated kayo mga idol na. Yun na nga update tayo mga idol no. Malapit na mga idol no, 500 subscriber mga idol no. Konting kembot na lang mga idol, magiging 500 subscriber na tayo no. At yun na nga meron tayong mahinang nilalang mga idol na ipaparapol natin mga idol na, para baka sa inyo to dumulo mga idol, kung di man ako nakapagpadulo nito mga idol, kasi ang basihan siguro na ito baka sa pagkondisyon ng ibon mga idol no. At yung masyado lang talaga ako mainipin mga idol no, batang bata pa mga idol no, nilalaban na natin mga idol. At yun nga, warrior natin no, from Bacoor, Cavite no, sobrang young bird no, 2 months old mga idol no, magti 3 months na siya mga idol no, kasi March 1 siya pinanganak mga idol. At yun nga no, magti 3 months na mga idol no. At yun, kapatid nun mga idol, yung isa nun sa ipaparapol natin mga idol. At sana lang mga idol magustuhan nyo yung mga idol no, magustuhan nyo yung ipaparapol natin mga idol. Dalawa ipaparapol natin mga idol, at may mili pa tayo sa isa sa mga warrior natin no. At yun na nga, mas magandang ibigay sa inyo mga idol yung mga kumakain ng mga idol, yung mga palipad yun sakto mga idol, yung wala pang viewing mga idol. At yun, let's abang-abang lang mga idol na mag-comment mine, sali ako. Yun mga idol, isasali ko kayo mga idol no. At sana sa tawag ito, sa Facebook page natin no, at please pa-support ng Facebook page natin no, Team Idol at yung Team Aswang no, pa-support mga idol no. At doon tayo magpo-post mga idol kung ano nga bang mga mechanics na gagamitin natin mga idol, may mechanics na gagawin natin para makasali sa parapol natin mga idol. At yun na, let's abang-abang tayo mga idol no. So time check tayo mga idol, ano oras na ba? Yung mga idol 7:24 mga idol no, at konting oras na lang mga idol, dito na yung mga ibon natin mga idol. Sino kaya ito mga idol no? Ay mga idol, umikot na mga idol no. Iba. Sino mga idol no? Time check tayo mga idol no. 7:33 mga idol. Wala pa rin tayong ibon mga idol no. Yung ano, yun mga idol no. So yan, may one bird na tayo mga idol no. Ito mga idol, may first bird tayo mga idol no.
Time check tayo mga idol. 7:59 mga idol, no? Ayan mga idol. So una pa rin checker dati mga idol, no? Ayan na nga. Ayan na, umikot-ikot pa mga idol, no? Ayan na. Ayan na, umikot pa. Ayan na mga idol. Yung mga idol, nailang yung ibon natin mga idol, no? Nailang sa atin, no? So medyo bumagal siya mga idol. Umikot-ikot pa talaga. Ayan na. So one down tayo, no? One down tayo mga idol. One down tayo from Bacoor, Cavite mga idol, no? So alas 8 na, alas 8 yung sakto mga idol. Ayan na, mayroon tayo isa mga idol, no? At yung kulang pa tayo ng dalawa mga idol. At sana lang makauwi yung dalawa, no? Yun naman, no? Sana, pasok, pasok. Yun nga mga idol, no? Wala man siya kahingal-hingal mga idol. Ang problema na ito, medyo late na siya nakarating na. At yung dalawa natin wala pa. Anong oras kaya makakarating yan? So yun ang ano, fresh from Bacoor, Cavite mga idol. Yun na nga. Alas 8 insakto mga idol. Yun na, pumasok na. Kaya na, kulang pa tayo ng dalawa mga idol na. So abang-abang tayo ulit mga idol. So yun na mga idol na 8:20 mga idol. May naisipa tayong isang ibon natin mga idol na. Ayan, may dumating na mga idol. Ayan, 8:20 mga idol na. Ayan, from Cavite. Ayan, Bacoor, Cavite mga idol na. Ayan mga idol, meron tayong isa ulit mga idol na. Ayan, masyadong ligta talaga na. Bacoor, Cavite mga idol na. Fresh from Bacoor, Cavite mga idol. Ayan, 8:20 mga idol, dumating mga idol na. Ayan na, solid na solid yung ibon natin mga idol na. So kulang pa rin tayo ng isa na. Ewan ko saan ng isa mga idol, baka naligaw na. Saan na kayo pumunta yun? Kaya papasukin natin. Nice one. Nice one, Luz. Okay. Ayan siya mga idol, no? So, bitom. Yun na nga mga idol, no? Dalawa lang yung nakarating sa atin mga idol. Ano, from Cavite, Bacoor, Cavite mga idol, no? Yun, sobrang malalayo na talaga mga idol, no? At malamang sa next loading mga idol, no? Mas lalayo pa siya mga idol. At yun nga, dalawa yung nakawin sa atin mga idol, no? At yun yung isa, si Jansen, no? Wala pa. Ewan ko kung sana si Jansen, wala pa. Mag-alas 9 na mga idol, no? At syempre mga idol, tatapusin natin itong video natin. At yun na nga. Maraming salamat sa inyo, no? At yun, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please naman na pa-subscribe sa channel natin at type nyo rin notification bell para mag-update kayo sa dating mga video. Bye-bye!